Sa mga nag-iisip pa ng ano ang iluluto namin this coming holiday season, ito na. Gagawa tayo ng pasta 4 ways. But today, parang feel kong magturo ng pagluluto to a very special person na nag-trending sa social media at napabalita pa ng bonggang-bongga. Paano ko po malalaman kung magandang klase po yung pasta? O wag kayo magugulat ha, hindi sa presyo kung hindi dito. Di ba? 1, 2, 3. Ay! Bruh! Diyan! Dapat doon! Ayan na! Ang nag-iisang BJ Borja! Hello sa lahat ng mga nanonood sa atin ngayon. I'm so happy to be here. Diba? And Christmas na Christmas! Yeah, Merry Christmas po sa diba? inyo lahat. I can really feel giniginaw na ako. And pag malamig, parang mahirap palang single ka. Ay, ganun? Hindi ko masabi. Chari. Pero ako, talagang ikaw, nakilala ka ng mga netizens, especially nag-trending ka sa social media. True. Pakilala mo muna ang sarili mo sa kanila. Hello po, ako po si BJ Borja. Ako po yung nanggaya kay Chef RV. Kasi alam ko naman lahat ng mga netizens, lalo pag nanonood ng vlog mo, lalo pag gabi, alam mo yung naglalaway ka talaga kasi parang gusto kong kainin lahat ng mga sinasabi mo sa vlog. Pero isang gabi, I was watching yung mga pasta mo and all, tapos nakita ko na parang kakaiba ka magbukas ng pasta than the diba? usual. So the next day, since nga nag-crave ako, tinry ko, yun na nga yun nangyari. So, diba? Pero ano naman, at least marami kang napasayang tao. Oo, Diyos diba? ko. Katakot na bash ang inabot ko. Oo, Diyos ko. Basta masaya kayo, ngayon, papasayahin pa natin. Yes, at dahil dyan, nandito ako ngayon. At alam kong inggit na inggit kayong lahat ngayon sa akin. Diba? So, dahil magluluto ako ng pasta with Chef turuan RV. ko siya 4 ways. Hindi lang isa, hindi dalawa, hindi tatlo, 4. No? So, pero ikaw nagluluto ka talaga. Hindi. Hindi talaga ako marunong. Kaya nga tinitignan ko pa lang yung 4 na pan. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Hindi po talaga ako marunong magluto. Nagpe-pretend lang po talaga ako ng oras na yun. Di ba? Magiging inspirasyon yan sa mga nanonood na hindi marunong or hindi masyadong marunong magluto. Hinihintay na tayo ng ating boiling water. So first, ang first step, pag magluluto ka ng pasta, syempre, di ba, lulutuin mo yung noodles. No? And kailangan, ang water is, ayan, para tayo nag-facial. Maki-facial ka dito, dear. Ayan. So, ang first step, kailangan full boil. Kulong-kulo talaga yung tubig. So, ayan, pwede kang hintayin yan. Buti pa yung tubig, nakakapaghintay. So, yan, hihintayin ka niyan. Kanina pa namin pinakulo yan. And you need to season it with salt. Generously. Okay. So, ayan yung salt natin, dear. Sige, you do the So, honor. when you say generously, bahala ako, gano'n. Ayan, pwedeng isa pa. Okay, ganun. Ayan, ganito, pag daw naglagay ka ng salt, parang bang nag-aano ka, ayan, ilagay mo with full confidence. Di ba? Ayan. Ganon? Hindi naman masyado. Okay lang Sige. yan kasi mas magiging malasa yung noodles mo. So, Yun pala noodles yun. pa lang, malasa na. Okay. So, tatakpan ko ulit yan and then, eto na. Buksan mo ang ating mga pasta Diyos ko, noodles. dahay. Alam mo, feeling ko may mali kasi akong ginawa noon. Anong mali mo? Kasi diba parang kalahating kilo tong ganito. Oo. Parang 1 kilo kasi yung ginawa ko. Tanga lang ako talaga. Hindi, yung mesa may kasalanan nun. Hindi Okay, ikaw. sige. Okay, let's try this. Go, 1, 2, 3, go. Yes! Diba? Ang saya-saya. Ang saya-saya. Alam mo, nakakadagdag ng confidence pag nagagawa mo siya ng tama. Diba? Super bongga. True. Diba? Paano ihulog na ba natin to? O hindi pa? Pero buksan pa natin yung isa. Ayan. Sige, yung isa pa. Kailangan Okay, dalawa. let's do this pasta challenge. 1, 2, 3. Yes! Diba? Hindi nabasag, matibay. Sino supplier nito? So, hindi ikaw may kasalanan. True. Yung mesa ang may kasalanan. And then next, ayan, ihuhulog mo na yan dito. Lahat sa boiling siya, water, lahat. yes. Tama ba Ayan, yan? yes, Ganyan? tamang-tama. Maganda yung tubig mo is marami. Pati At ito? least, yes, times 4 nung capacity ng iyong pasta.
Okay, ayan. Perfect. We will boil this for around 8 minutes. No? 8 minutes natin pakukuluan. Mga after 2 minutes, hahalu-haluin natin ng konti. Para lang siguradong hindi nagdidikit-dikit yung noodles. Ayan, then you just put the lid on and then let's set the timer. Dapat talaga, 8 minutes. Oo, kasi pag nalabog, di ba, medyo hindi masarap kainin. Oo, actually. Gusto natin yung medyo may bite pa, True. al dente. Oo, so yan, sa loob ng 8 minutes, dear, kailangan mailuto natin yung ating mga pasta sauces. Yung apa. Yes. Good luck! O pwede din namang maghintay ang pasta. Teka, wait, ano ba mga lulutuin natin? So gagawa tayo, syempre international tayo ngayon. Oh, okay. Gumawa tayo ng Oriental chicken pasta sauce. Okay, Oriental Gagawa chicken tayo ng pasta sauce. creamy salmon sauce. Okay. No? And pwede din tayong gumawa ng sausage with tomato sauce. And pwedeng gumawa din tayo ng tinatawag kong parang nagpre-pretend na pesto. Okay. Oh, diba? Paano yung nagpe-pretend na pesto? Wait, ano may pesto? Yun Yung ano, pesto diba? is yung green. Oo, Kaya yung sa green, tinawag correct. na pesto, didikdikin mo sa mortar and pestle. Pero di ba kung halimbawa, tinatamad kang magdik-dik-dik-dik, o ibuhos mo na lang dyan. Kaya nagpre-pretend siya. Oh, eto yun. Yes, from the garden yan. Ay, wait, ang pesto ba, basil? Basil. Ah, okay. Oh, pero basically, any herb, pwede mong gamitin. Okay. Hindi ka naman restricted to just using basil. Anong gusto mong unahin natin? Ano bang favorite mo? Chicken, fish, sausage, or vegetable? Sausage. Oh, sausage. So, anong gusto mong i-partner natin sa sausage? Tomato sauce. Oh, ayan. So, we turn on the flame and then ako, ang ginagawa ko, bukod sa oil, naglalagay ako ng butter. Butter. Para talagang malasa. Okay, so lagyan natin ng konting butter. And lagyan din natin ng oil. O, ikaw magbuhos ng oil. Olive oil. Gano'ng karami? Mga 2 tablespoons. Paano yun? Ganito, yeah, 1, 2. O, di ba? Oh, so 2 na. O, 2 na Ang yan, galing. di ba? Hindi mo kailangan magsukat-sukat kasi pag True. gumamit ka pa ng mga measuring spoons, medyo time-consuming. Ayan. Oo, ayan. Tapos wooden spoon ang ginagamit natin. Sapagkat, Para yung kanyang heat retention, di ba minsan maiiwan mo dyan, hindi ka basta mapapasok kasi ang wood hindi nagre-retain masyado ng heat. So, halu-haluin ko lang tong pasta yan para lang hindi siya magdikit-dikit. ano na next dito? Ayan. Next niyan is magigisa ka ng bawang sibuyas. Ang mga Italians, normally, inuuna nila yung sibuyas. Oo, actually, tanong ng mga Pinoy yan. Oo, so, so- ano ba dapat ang una? Sarili. Paano hindi ko inuuna yung sarili ko? Pero ano talaga dapat ang inuuna? Depende. Depende. Dito sa atin, nasanay talaga tayong, ano nga yan? Sibuyas, bawang. No, pero ang mga Italians daw sa Europe, sibuyas, edi magpanggap tayong Europeans. Okay, today. sige, go. So, let's go. Una ang onions. Tansya-tansya lang yan. Okay. And then, garlic. Garlic. Ayan. And then ako, sa gisa pa lang, nagsisison na ako ng konting salt. Okay, magsisison ako. Ayan. Ayan. Very Konti good. yan. Yes. Okay. Para talagang malasang malasa. And pag napansin mo na nagsusweat na siya, ayan o, para medyo nagtutubig. Pwede ka nang maglagay ng sausage. Oh, ganun kadami ang gusto mo. Igigisa-gisa mo yan. Pwede kang gumamit ng kahit na anong sausage, but today we're using Hungarian sausage. Natin ng konti. Nagba-brown lang yan. So pag nagba-brown, pwede mo nang ibuhos yung sauce. Lahat? Oo. Everything? Pwedeng kalahati. Sige. Ayan. Okay, lahat mo na nga para marami tayong makain. So yan, you just bring it to a boil. And kung gusto mong lagyan niya ng mga ibang seasoning, pwede mong lagyan. Pwede mo din lagyan ng basil. Gugupitin mo yan, or in Italy, they use a mezzaluna. Ayan, pag luto na siya, dear, kailangan mo na siyang tanggalin dito because you don't want to overcook it para hindi siya ma-overcook. And pag gagamitin mo na, ibuhos mo na dun sa sauce. Okay. Kung hindi mo pa gagamitin, the technique that I do, hinuhugasan ko siya ng ice water
Dapat malamig. Yes, para matigil yung cooking. Alright. Para hindi malabog. So, eto Karen, please, hahanguin na ni Karen yung pasta. Makikita mo, di ba, nagmamantika yung gilid. Oo, yan yung gusto mo. Ibig sabihin, yung flavors is kumakalat from dun sa gisa, sa sausage, sa tomato sauce, and lagyan natin ng flavor ng basil. Tatanggalin mo lang yung stem, kasi medyo may pait yung stem. And then ito, mesaluna, it's a type of knife, no? Mesaluna means half moon in Italy. O, di ba, feeling Italian ako. And since ganun yung shape niya, ganyan daw siya pagka mag-chop. Ikaw ang i-feel mo ang pag-chop ng mesaluna. Ay, in fair. Yung dapat sumasabay yung katawan mo. Yan. Di ba? Ayan, pwede. Okay na yan. Yan, okay na yan. Yan. Tapos yan, ilagay mo dito sa sauce. Careful lang ha, baka yan. And then, lalagyan mo ng black pepper. Ay, eto, alam mo, first time kong gagamit. Oo. Kasi mas masarap pag freshly ground. Sa lahat ng any acidic na lulutuin mo, no, any acidic, lagyan mo ng konting sugar para lang mabalance. Especially tayo mga Pinoy, di ba? Gusto natin yung medyo may konting sweet. Lagyan mo lang. Ganyan lang. Sige lang, konting-konti lang. Ganun lang. In all fairness, parang lahat naman halos nung niluluto mo sa vlog, parang doable naman siya. Oo, na mga, actually. Pero tayo mga Pinoy, parang hilig natin i-complicate yung mga bagay-bagay. Alam mo yun, yung parang mas nilalagyan natin na mas maraming flavors, ganon. Tapos yun. Kaya ako kasi kino-complicate ayoko nung natin. complicated. Well, so I heard. Kaya, ayun, I try to keep my cooking simple and straightforward. O kaya ikaw naman, you try to keep your mouth. Shot. Kasi baka mamaya, marami ako maibuko, alam niyo na, bilang chismosa ng bayan. Di ba? Marites ka ba ng bayan? Oo, Diyos ko naman. Oo naman. Tikman mo, kumuha ka ng kutsara yan. Tikman mo kung meron tayong, ayan. Ganyan daw pagtitikim. Kailangan, yan yung 2-spoon method. Kung kailangan natin asnan pa. Lasang kamatis. Oo. O, sa bagay, kasi kamatis. Pwede mo sabihin kung hindi ka nasasarapan, ha? Oo nga, cheese. kasi nga, parang may mali. Pero ilalagay mo yung cheese pag patay na yung apoy para hindi mag-separate. Ano separate? Yung magmamantika yung keso. Oo. O, di ba? Sa pagluluto, may mga tips din para hindi naghihiwala. Ay! Ang alat. Ay, umalat ba? Pagka umalat. Teka. Kasi ang dami ko atang nilagay na ano. May solusyon dyan pag medyo umalat. Lalagyan natin ng konting sugar. Tapos, pagka nalagay mo na yung pasta, magbabalance na yan. Ayan, so just in case maalat pa din, pwede mong lagyan yan ng pasta water. Doon pala, pag nagpakulo ka pala ng pasta, magtabi ka ng konti nung pinagkuluan. No? Para maalat pa din ba? Hindi ko ma-explain yung lasa pero parang okay naman siya. Okay na, okay. So pagka maalat pa din, yung tinabi mong pasta water, mag-use ka ng konti. Pasta water yung ginagamit natin kasi may naiiwan ditong starch. So, yung sauce mo hindi lumalabnaw. Oo. Kahit magbuhos ka ng pasta. Oh, di ba? So, the next sauce, gumawa tayo ng chicken sesame. Ito parang yung chicken pasta dun sa isang popular na fast food Chicken chain. sesame. So, chicken sesame. O, dyan ulit, nasa tapat mo. So, lagyan natin ng konting oil. 2 tablespoon ulit. Oh, mga 2 tablespoons. 1, 2, o 2 na yun. O, yan. Pagkatapos, maggisa ka ulit. Dito, pwede natin unahin ng garlic. Paano mo nalalaman kung anong uunahin mo? Based on experience, kaya na-realize kong sarili ko na yung uunahin. Hindi, but seriously, kasi ang cooking, meron tayong mga Oriental cooking, Western cooking. So katulad nitong niluto natin, since Italian-inspired Western to, eto naman medyo Asian, so Oriental. So, una ang garlic. Una ang garlic. Onions. O yan. Tapos maglagay tayo ng chicken. This is chicken breast fillet from Fresh Options. Fresh options. Malakas maka-fresh. Oo, merong fresh options dyan, ha? O, di ba?
So yan, maglagay tayo ng chicken breast. And then ganun din, don't forget to season it with salt. Parang ito lang yung favorite kong gawin. Marami. Konti lang. Yan. Ayan, so igigisa mo muna yung chicken para mawala yung lansa. Oh, what's next? Kailangan maluto muna siya. Ng konti. Kasi pag nilagay mo yung liquid ng medyo hindi paggisado yung manok, medyo lumalansa. Di ba yun is at turo ng matatanda yun eh. Yung Parang dapat traditional. may pang ganun. Anong pang ganun ang gusto mo? Yung pang ganun. Ayan, buksan mo yung ito. Yan. Oh, ganon. O yan, so nakita mo, gisado na. Maglalagay na tayo ng oyster sauce. Mga 1/4 to 1/2 cup. Sige, ikaw ang maglagay. O ayan, mga ganong kadami na yan. Yan is around 1/4. So, isa pang ganyan. O yan, mga 1/2 cup na yan. So, stop na? Oo, stop Okay. ka na. O di ba na-feel mo ba yon na 1/2 cup na yan? Hindi. At least ngayon, yan yung medyo 1/2 cup. And then, Ay, ang bango. di ba? Lagyan natin ng pasta water. Kung wala ka naman pasta water, pwedeng tubig lang. Ay, ang bango. O tapos ilagay mo na yung carrots, pwedeng kalahati lang yan. O yan. Ito yung ating red bell pepper, kalahati lang din. O, Ayan, halo lang. Tapos lagyan natin ng konting peanut butter, mga 1 tablespoon. Pwede ka ba ng peanut butter? ang galing. Ang sarap. Alam mo, O, di ba? Tapos konting sugar. O yan, so luto na yan. So papatayin na natin yung apoy. Pero tikman mo muna. Parang napadami yung asin ko. Lalagyan pa natin ng konting sugar or pasta water. Piling ko pasta water. Ayan, Oh. pasta water, o di ba? Nagiging expert na ako. So, tikman mo rin ko. O sige, sige. Ano, Parang masarap. pwede ka mag-change of career. Oh my God. Natatakot ako. Oo, pero dear, pwede na natin ilagay lahat ng gulay para colorful. Hindi mo na kailangan lutuin. Actually, masarap yan, may crunch. Kasi pwede mo namang kaining hilaw yung mga gulay na yan. O, ayan. Itong dalawang to, pagsabayin na natin. Sa pagluluto, pwede mong pagsabayin ng dalawa. Sa pagluluto lang. So, ito is, gawin natin yung nagpre-pretend na pesto. Napakadali nun. So, kailangan ko munang ipa-chop-chop sa'yo yung basil. Tapos, i-chop-chop mo dyan. Habang china-chop-chop mo yan, magpapainit ako. Anong gusto mong lutuan dito ng basil pasta? Green or blue? Blue. Blue. So, maglalagay ako ng olive oil. Dito naman mga 5 tablespoons. Ayan, 5 ikot. And then, ito, maglalagay naman tayo dito ng sliced garlic. Lagay ka lang ng mga 3 tablespoons. 1, 2, 3, Kung gusto mong 4. garlic yan. Kasi pwede teaspoon lang to eh. Oh, di ba? Ayan, ganyan. So I think 1 more. Oh, ayan. Mahilig ka ba sa spicy? Hindi. Hindi. So, wag natin lagyan ng pepper flakes. Pero kung gusto yung spicy... Pero konti lang. Ayan, sige, lagyan mo ng konting red pepper flakes. Konti lang ha. Ayan. Okay, good. So, ito, hindi mo siya iba-brown. Gusto mo lang siyang maging aromatic. Okay. So, pag napansin mong medyo nagko-golden, pwede mo nang patayin yung apoy. What's Ayan, next? Ito yung ilalagay na natin. Yung walnuts muna. Okay, walnuts. Lagay tayo ng mga, ganun din, 4 to 5 tablespoons. 3, 4, 5. O yan. So, hindi naman kailangan walnuts, ha? Kung halimbawa, gusto mong ilagay kasoy, gusto mong ilagay almonds, pwede din. Walang problema. So, nilagay mo lang yung walnuts para ma-toast mo siya ng konti. Lumabas yung aroma. And then, last na natin ilalagay yung basil. Ayan. Eto, ganyan lang kasimple yung nagpapanggap na pesto. And then, papatayin ko na yung apoy. So yan na yung sauce niya? Yan na yung pinaka-sauce. Itotos natin mamaya sa pasta. And then, lalagyan mo ng cheese. Kahit hindi mo nalagyan ng salt to, magre-rely ka na lang dun sa saltiness coming from the cheese. So, ito yung salmon cream pasta.
3 tablespoons of oil, tapos lagyan natin ng butter. Ang mga Italians, normally, hindi sila naglalagay ng butter. Pero ako, mahilig ako sa butter. Kasi Bakit yung iba, like this one, di mo nilagyan ng butter? pwede mo din naman lagyan. Actually, depende sa... Oo. Yan lang kasi mamaya, nakalimutan ko, bubuhusan mo ng sesame oil. Alin? Ayan. Ito? Oo, lagyan mo ng mga 3 tablespoons. 1, 2, 3. O, di ba? Expert ka na. True! Ano naman ang nagagawa ng sesame oil? Nagpapabango. Nagiging mas aromatic. Garlic. Teka, pwede ako kumuha ng Oo, ayan, pumili Ito, ka ng ito. shape na gusto mo. Garlic. Iba-brown mo lang ng konti yan. Tapos ito, capers. Ano yung capers? Capers. Mga 2 tablespoons. Ayan, ako medyo nag-brown na. O di ba nakaka-thrill, and then lagyan mo ng cream. Mga 1 and 1/2 cups Cream. pasta water. Papakuluan mo lang ng konti to cook the salmon thoroughly. And then isiso natin with salt and pepper. Ayan, salt and black pepper. Ito, tikman mo na. Di ba? Hindi ba nilalagyan ng sugar yan? Pwede mo din lagyan ng konting sugar. Pero in fairness doon sa mga niluto natin, pwede this holiday. Pwede talaga. At kayang-kayang iluto at nabibili yung mga ingredients sa mga suking tindahan. Oo. Ayan. So, tapos na tayo sa mga sauce. Itotos na natin yung pasta. Ako kasi Okay. mas gusto ko yung tinotos, hindi yung ilalagay mo lang sa ibabaw para talagang mas nako-coat ng sauce yung noodles. Anong gusto mong unahin? Ito na yung malapit sa akin. Kuha ka ng tong dito and then ayan, ganito. Buhusan mo ng konti nitong water. Konti lang. Ayan, para medyo tapos itos-tos mo. Di ba? Para maghihiwalay-hiwalay sila. Ay, gusto mo ba yung naghiwa-hiwalay? Bubuhusan ka ng tubig. Para maghiwa-hiwalay, di ba? Di ba? Dapat para magising ka sa katotohanan at kailangan nyo na maghiwa-hiwalay. Ayan. Ayan, okay na yan. So, dito naman So, dito na lang siya. pag medyo napansin mong malapot, lagyan mo ng konting pasta water. Ayan, okay na. Ayan, para mas masarap yan, lagyan mo ng konting toasted almonds. Ayan, konti pa. Okay. Ayan, parang okay na siya. Ayan, okay na yan. And then, ito naman, yung ating pretending na pesto. Ako. Ayan. Ganito ang pagpe-plate. So, kumuha ka ng pasta, and then ilalagay mo sa gitna, and then iikot mo. Ganon. Tapos, lagyan mo ng konting salmon sa ibabaw. Tapos, konting pecorino cheese. Siyempre wala ng dahon to. Pwede din naman ganito. Pakita ko sa'yo. Pwede, ganito yung technique. No, ifo-fold mo siya. O, diba? Ifo-fold mong ganon. Tapos, using a sharp pair of scissors, i-cut mo lang siyang. Okay. O, diba? Pero pwede din naman kung medyo inis ka dun sa pakakainin mo. Yan. Mas gusto ko yung ganyan. Tapos maglalagay ka ng, di ba? Oo, cheese. Wala nang... Iikot mo. Iikot mo siya. Sige, yan. Ay, fair. Ay, hindi. Parang dapat dito. So, O, diba? O. di Mahilig ka ba? sa cheese. Ay, eto, walang cheese. Pero kung gusto mo naman lagyan ng cheese, wala namang problema. Lagyan na natin siya ng ganito. Oo, Dadagdagan almonds ang natin. ilalagay mo. Almond. Oh, ayan. Di ba? Parang gawin siya sa side. Pwede. Actually, maganda idea yan. Kasi yung iba Diba? pag allergic. Oh, tapos, ikaw naman mag-plate nito. Iikot. Ano ba nangyari? Ayan. Oh, perfect. Oh, di ba? O, tapos, lagyan mo ng sausage sa ibabaw. So, syempre, pag galit ka, salan. Kapag mahal mo yung pakakainin. Ay, naku, dapat marami. Pero kung pretend lang tayo ng isa lang. Oh, sige, Tapos, cheese. Lagyan mo ng cheese. Lagyan natin na. Ayan, basic. Okay, dito natin ilalabas yung pagmamahal. Kasi I love you.
3 leaves. Oo, tatlo dyan. Oh, di ba? Tapos yung cheese, dun lang. Ayan, my God, it looks so delicious! Ah, di ba? Ano yung una mong tinitikman? Yung pesto. Nagpapanggap na pesto. Pero anong tawag dito talaga? Pwedeng pesto. We can call it rustic pesto. Medyo matabang. Lagyan mo pa ng cheese. Pero maharap. Maharap to. Di ba? Akala ko yung una sa yung pinakang hindi maharap. Maharap. Maharap to, kaho. Ang tabang. Ah, matabang. Tama ba? Pwede natin lagyan ng konting soy sauce. Pero maharap. Konting soy sauce. So, ito yung salmon pasta. Maharap. 'Di ba? Nalalasahan mo pa ba yung capers? Hindi na, 'di ba? Pwede mo silang pagpalit-palitan, dear. So, pwede mo ilagay dito chicken instead of sausage. Dito pwedeng sausage instead of salmon. So technically, pwede kang mag-invento talaga, whichever you like. Oo, pwede. No problem. So, may natutunan ka naman today. Yes! Marami ako Nag-enjoy ka natutunan. naman. Yes! Nag-enjoy ako and I started to learn to love cooking. Oh, 'di ba? Agad-agad. Hindi, actually, masarap naman talaga magluto. But for people like me na talagang, I really wanted to cook, pero I don't know if I have the talent for it. Pero, madali lang pala siya. Actually. Madali lang pala siya. Oo. Pati, dapat yung nagtuturo sa'yo, very patient, and award-winning. Ay, char. International vlogger. Vlogger ba? Vlogger. Vlog, no vlog. Vlogger. So, yun. So, thank you for having me this afternoon. Oh, sa thank you ating too. It's always vlog. pleasure to have you, no? And yun talaga, very important na you relate cooking to daily life. 'Di ba? Kung mapapansin mo. So, kung medyo natatakot pa kayong magluto or mag-explore sa kusina, huwag na. Simulan nyo ngayong holiday season. Magpabongga kayo sa inyong pamilya. So, ikaw, ano ang lulutuin mo dyan para sa iyong special someone? Wala. Baka mag-order lang ako sa'yo. Kasi, once in a while, okay lang din naman magluto, pero talagang hindi talaga. Pero nag-enjoy ako talaga. Pero yun na yun. But there are people who's really talented sa cooking and we're very lucky na kami dito sa Binyan, you're very, very generous sharing thank these you. recipes for all of us. Di ba, I know you all agree kasi pwede mo namang i-keep lang to eh. Actually, some of yung mga niluluto mo, tinitinda mo dito sa Chef Harvey. Yes, ito. Tinitinda ko to. This one. Pero kasi, di ba, katulad mo, hindi ka nagluluto, but you watch my vlogs. Di ba? So, this show is not only for those who cook. Basta masaya ka, di ba? Mahilig kang kumain. You enjoy watching how these foods are prepared. Di ba? Nakakasaya lang. Yes, and because of that, gusto po namin kayong batiin ng Merry Merry Christmas! Merry Christmas! At sana And next year, na tayo? Yes. Okay na And lahat. imbitahan natin silang lahat dito sa ating napakagandang city of Binyan. So, we're inviting everybody po na come and experience Binyan. Siyempre, kahit ngayong panahon ng pandemya, may experience pa natin ng Binyan Yes. sa mga vlogs, kagaya ng kay Chef RV. Tapos, meron din tayo mga vlogs na makikita natin sa Likhaan Binyan Collective page at sa Bichato page at sa kung ano-ano pa mga channel sa YouTube na makikita natin kung ganong kaganda ang City of Binyan, the City of Life. Yes. So, thank you so much. Merry Christmas. Merry and Christmas po sa lahat and Happy New Year! Ay, next year, di ba, magbibinyan tour tayo. Yes! Abangan nyo po ang Binyan Tour Abangan. namin dyan. See you Maggugulo all. ang buong palengke. See you po! See you!